Hello guys, this is Maricel and welcome to my YouTube channel. And today's video, ituturo ko sa inyo guys kung saan ba natin makikita yung mga music na pwede nating gamitin sa ating mga videos. So una nating gawin guys is mag-login tayo sa ating YouTube account. Okay? Guys, kung napapansin nyo, nakapag-login na po ako sa aking YouTube channel. So, sunod nating gawin is i-click natin tong profile picture ko. Ito yung profile picture. So, i-click nyo po yung profile picture nyo. Yan. Pagkatapos, i-click nyo po yung YouTube Studio. Ito, i-click nyo yan. Yan. Okay. Okay. Ito na po ang magiging itsura niya. Ayan. So, dito sa may bandang kaliwa, left side, guys, dito po natin siya hahanapin. Ang audio library. So, scroll down lang natin siya. Ganyan. So, scroll down. So, ito na po yung hinahanap natin na audio library. Click lang natin siya. And ito na po yung mga music na pwede natin gamitin sa ating mga videos. Okay? So, meron tayong genre dito. Mamili ka lang kung anong gusto mo. At meron din tayo ditong mode. Kung anong gusto mo. Instrument. Ayan. And then duration. Kung gaano ba kahaba ang music na hinahanap mo. Ayan. So, dyan po. So, kung sakali naman may particular music kayo na hinahanap, na itatype nyo lang yan siya dito guys. Okay, may nakalagay dito na search music. So, dyan nyo itype yung particular song na hinahanap nyo. Okay? So, ngayon guys, ano ba ang gagawin natin? Kung gusto, halimbawa ito, kung gusto nyo po pakinggan. So, i-click nyo lang ito guys. Play. This one. Ayan. You, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. Ayan. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear That you will faithfully Ayan. Another one. Ito po yung music. May nakalagay po dito guys. You're free to use this song in any of your videos. Okay? So, pwede nyo siyang gamitin. And this music lasted about 3 minutes and 3 seconds. So, halimbawa, kung nagustuhan nyo to guys, kung nagustuhan niyo ang music na ito, ang gagawin nyo lang is i-click lang to. You see, download. Click nyo lang yan. At saka, mag-appear na yan dito sa, ito na. Ito na guys. Okay? So, kung tapos na, nakapagpili ka na, so, naka-download na siya. I-save mo lang yan siya. Okay guys, hahanap tayo ng ibang music na may instruction si YT. For example, hanapin natin yung We Wish You a Merry Christmas.
Okay guys, ito po yung mga music. Okay, so in this particular example guys, makikita nyo na may sinasabi si Whitey dito. Okay, you're free to use this song in any of your videos, but you must include the following in your video description. Okay guys, ito na siya guys. Okay, so pwede natin gamitin ito sa ating video, pero may isang kondisyon dito na ating gagawin is ilalagay natin to siya guys sa ating description. Okay, di ba may description box? So ilalagay natin yan, ito. Okay guys, paano ba natin to siya ilagay sa ating description box? So ang gagawin natin guys is copy paste. May mouse kayo guys. Dito yung mouse nyo. Is this the left side and this is the right side of your mouse. So ang gagawin nyo lang guys is i-highlight. Ilong press mo yung mouse mo. Ito. Ilong press mo lang. At saka i-drag para ma-highlight yung yung words. Ito siya. So, ganyan. Long press lang. Tapos drag. Ayan na. So, release. And then, right click. Right click the mouse. Like that. May lalabas po. Ito po siya ang lalabas. Copy. So, you just have to click that one. Left click. Then, copy na siya. And then, so ilalagay na natin siya sa ating description box. So, paano ba? Okay. Si sample. Nasaan ba yung mga videos natin? Okay. Ito yung video. Tingnan natin kung makapag-edit tayo dito. Ito. So, ito po yung description box. Halimbawa. So, dito po nyo ilalagay guys. And right-click the mouse. Yung mouse nyo, right-click. Ayan. May lumalabas. So, hahanapin nyo yung paste. This one. Okay. Automatic siya mag-paste. Okay? Yan po ang gagawin kapag yung music na ginagamit nyo ay sinasabihan kayo ni Lolo na i-include siya sa inyong description box. Okay? Ganyan po ang gagawin. Kasi pag hindi nyo ito i-include sa description box, may tendency kayo na ma-CPR. Ma-copyright kayo. Okay? Hindi porket na nasa audio library siya, provided siya ng YouTube, so basta-basta na lang na magagamit mo. So titingnan mo yung mga music na gagamitin mo, music, kung wala bang mga kondisyon na sinasabi doon ni Lolo. So pag hindi naman sinasabi ni Lolo na kailangan mo yan ilagay sa description, so okay lang. So yun lang mga music na sinasabihan kayo, may instruction doon na i-include nyo yan, ilagay nyo yan sa sa description box. So yan lang po ang gagawin. Okay? Okay guys, kung napapansin nyo guys, ito siya. Dito natin siya, ang audio library ay dito natin siya nahanap. Okay? Dito natin nahanap yung audio library. So there is another option guys. Pwede din tayo dito papasok sa Creator Studio Classic. So i-click nyo lang yan siya. Ito. Tapos may lalabas na ganito. Ganyan. So i-skip nyo lang siya guys. Skip like that. And then balik ulit sa, ito na ang maging itsura niya guys. Okay? So ngayon, scroll down.
hahanapin natin, scroll down, hahanapin natin yung create. So, this one. I-click natin siya guys, and it will direct us to the audio library. Okay? So, ayan. Same. Okay? Same procedure. So, this is another option. I am just showing you the other option. Okay? So, ayan. If you want to play this music, ganyan. Click nyo lang to guys, play. Yan. So you can see you're free to use this song in any of your videos. So no need to copy and paste and put it in your description. Kasi walang sinasabi si Lolo dito. So libre yan. So if you like this one, so you just press this one, this arrow down, which means download. Ayan. Ayan. Ito na siya yun. Okay? Ito na. So, i-save nyo lang to siya guys at ilagay nyo sa music folder ninyo. So, makikita mo yun para pag gusto mo nang gamitin, automatic na doon kayo hahanap sa music folder nyo. Ito na po siya. Okay? So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung na-edit ko na video para malaman nyo kung gaano ba kahalaga ang isang music sa isang video, yung lalagyan nyo ng background music, yung videos nyo. Okay? So, I want to share some important points. Una, pag ang video nyo ay hindi kayo nagsasalita, yung silent videos lang, hindi kayo nagsasalita from the start to end sa inyong mga videos, so, kailangan nyo talagang lagyan ng mga background music. Kasi pag hindi, masyadong boring siya na hindi magandang panoorin yung parang nakakabingi yung niya, silence niya. Okay? So paglalagyan nyo siya ng music, it gives life to your videos. O guys, meron ding mga videos guys na hindi mo na kailangang lagyan ng music background. Okay? Kung halimbawa, ang isang video ay nagsasalita ka all throughout from the start to end sa video mo, nagsasalita ka at yung aim mo na marinig ka at maintindihan ka ng mga viewers mo, hindi mo na kailangan na lagyan ng music kasi pag nilalagyan mo yan, there is a tendency na ma-distract yung attention ng mga viewers mo, or hindi kanila marinig ng maayos, or hindi nila maintindihan yung mga sinasabi mo. Okay? But it's your option guys. Pwede rin naman na lagyan nyo ng music, pero make sure na yung music na nilagay nyo sa videos nyo ay hindi siya mag-overpower sa boses mo. So what I'm trying to say here is yung hinaan nyo lang yung volume ng music mo at saka na yung tipo bang baka yung music mo ay mas malakas pa kaysa boses mo. So, hihinaan mo yung volume. So, yun din ang pwede mong gawin. If you really like na may music background ang inyong mga video. So, ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ngayon ang difference, no? Kung walang music. So, ito po yung isang halimbawa ng video na hindi ako talaga nagsasalita, no? From the very beginning to the end, to the very end of my video,
Hindi. Kung napansin mo yan guys, itong green, ito po ang music. Pero i-mute ko siya para makaano kayo ng difference. You can tell the difference. Kung gaano ba kaimportante ang music sa isang video o kailan ba natin lagyan ng background music ang ating mga video. Okay? So you decide. Ayan. Yan po ang video ko. Walang music. Hindi ako nagsasalita. Yung dapat ko sana sasabihin ay nilalagay ko lang sa caption. May mga caption yan. Ayan. Okay? Walang music. As in dead talaga. Ayan ang ayan. Okay guys, this time, nilalagyan ko na ng music. Ito po ang difference. Okay? So I hope you can tell the difference now. So kung may music, it gives life to your video and it makes us feel excited. Ayan. Okay guys, sana ang video na ito ay nakakatulong sa inyo kahit kunti, lalo na sa mga baguhan. Gusto ko po kayong matulungan. So kaya ginagawa ko ang video na ito para sa inyo guys na mga baguhan dito sa YT. Okay? Please subscribe and see you in my next video, and don't forget to give me a thumbs up